sasakay kami sa ano pangalan ito? Entrance pala. Smash Bum Car Stream. Dito lang yan naman yan sa pagpasok nyo. Doon sa mga entrance. Nakikita nyo ako dito lang. Ano? Bum Car Stream. Naman yan. Sasakay dito si Ningning. Kami sa ano? Sa Bum Car. Yehey! Ito yung ticket namin. Bum Car. Magkano ba ito? 25. Bali 25. Dalawang 25.50. Okay, ngayon yan. Enjoy the Bum Car. Bum Car, anong ano ito? Paano ganito ito? Bakit ito? Ito. Okay, mga yan, nandito pala yung ang pag-drive nito. Apakan lang to, ito ang apakan. Para ano siya, gumana ito sa pako. Meron na. May seatbelt na. Kasama ko sir. Hey ka. Okay. Okay, game na. Okay. Woo! Bum Car! Walang break. Hindi yan break. Walang break to bro. Walang break. Walang break yan sir, accelerator lang yan. Paano itong ano? Pag-alis sir, ganito. Apakan nyo lang sir, apakan nyo lang. Apakan lang. Ayan. Naipit kayo sir. Naipit. Ganyan na pala. Yan. Okay. Oh, oy!
tapos na yung bump car, grabe, maganda siya pero kung hindi mo alam yung drive ito, banggaan tapos banggaan tapos yun nga, mahirap din kudulin, mahirap. Kaya yan, tara sa mode. Thank you.